Good morning mga kadats, good matilim. Bukas natin yung mga ilaw. Meron tayong ladies. Ako sumisipon pa yata ako. Meron tayong linis ngayon. Ayusin natin yung mga gamit natin. Re-refillan natin. Dinala ko yung mga pang-refill. Refillan natin itong mga gamit na. Ito yung bisikleta ko. Yan. Yan, dalawang yan. Bisikleta. Ito yung mga pang-refill natin. Marami yan. Siguro mga 10 galon na iba-iba. Refillan natin ito. Spray natin ito. Ang gamit natin mga ZEP products kasi kailangan natin yung label. Dito kasi mga kadats good, hindi ka pwedeng gumamit ng chemical nang walang label. Bawal pagka nakita nila. Pag nakita lang naman, pero di ba, panigurado. Kaya ginagamit ko yung mga bote mismo ng mga products. Ayan. Bago ako bumili ng malaking ganito, bumibili muna ako ng maliit para ito yung spray na gagamitin ko. Hindi yung plain lang. Nawala ko yung funnel ko kasi kaya wala akong magamit. Hindi ko alam kung saan ko na nawala. Bili na lang ako ulit. Labas na natin yung mga gamit natin. Yan. Magulo tong garahe namin. Yup. Kunin ko rin to. Ayan. Yung mga kailangan lang ang kukunin ko. Yung hindi, dito muna yan. Itong garahe kasi namin, malilinisan na to pag itong spring na. Madami yan, mga ipapamigay yan. I-donate. Ito kailangan ko ng hagdan. I-donate yan sa yung mga bata, laruan ng mga bata, yung karamihan. Ayan. Pero itong mga bike, ito hindi, akin yung dalawa. Ito naman sa mga bata ito. Ayan, ikarga na natin yung mga gamit natin. Dito ko na nilagay yung mga basahan. Ayan, yung box natin, lahat kompleto na. So ready na. Ganyan ang setup natin lagi tuwing umaga. Kaya hindi ko binabago kasi nga para wala na akong makalimutan. Pag alis ko sa umaga, hakot na lang, ganun. Ang dumi ng kotse natin eh. Mabilis kasi madumihan ang kotse ngayon dahil pabago-bago yung panahon. Maulan tapos aaraw, kaya nagpuputik yung kalsada. Kaya ang car wash natin once a week. Once a week, ayan, ganyan mangyayari. Ngayon, naalis na tayo. Maaraw ngayon, pero malamig. Dito sa taas, 1.5 degrees Celsius. Malayo yung pupuntahan natin ngayon, mga 45 minutes drive. Pero ang ganda ng bahay na to, ang laking bahay. Dalawa sana ang linis natin ngayong araw, kaso yung isa nag-cancel. Ganyan ang karaniwang nangyayari rito pag ganito yung trabaho mo. Minsan may mga nagka-cancel agad. Minsan naman may mga nagka-cancel na kagaya ngayon. Kinancel niya yung papunta na sana ako kanina doon. Kinancel niya. Kaninang umaga. Ito yung panghapon na linis naman. Pero okay lang yun. Normal lang yun dahil yun ang napansin ko naman dito. Yung mga tao
Hindi naman lahat, pero meron mga nagpapalinis na biglang nagka-cancel. Dito kasi yung mga tao ayaw nila ng kontrata, parang umaatras sila pagka inoperan mo ng contract. Kasi nga yung mga tao rin dito hindi rin nila alam kung minsan maisipan nilang magbakasyon, bumiyahe, yan bumibiyahe din sila pabigla-bigla, kaya kinakancel yung mga cleaning. Kagaya ngayon sabi niya mag-out of town daw sila, kaya kinakancel. Sarap ngayon ng mag-drive dahil wala nang traffic pag ganitong oras. Shout out nga pala kay Pre Glenn Rodrigo, tsaka yung anak niya si Shen Rodrigo, yung mga kaibigan natin dito sa Kelowna. Shout out Glenn. Ang layo ng itsura ng Kelowna sa Vancouver. Iba yung ganda ng Vancouver, iba yung ganda ng Kelowna. Hindi mo sila pwedeng pagkumparahin. So kung gusto mo, kagaya ko, ako mahilig ako sa yung city talaga, yung maingay, yung mga parang sa Manila. Kaya natutuwa ako pagka pumupunta ako ng Vancouver. Sinasamantala ko yung mga ingay doon, kasi pag nandito ka naman na sa Kelowna, sobrang tahimik. Meron nga dito isang buwan di ka makarinig ng busina eh. Kagaya ngayon, kahit nga busina ko, parang alam mo yun, naiilang akong pindutin dahil walang rito, wala kang maririnig na busina ng sasakyan. Maliban lang yung mga talagang kailangan magbusina ka. Tsaka highway lang siguro, dyan sa highway siguro. Kasi dyan bakbaka ng patakbuhan ng sasakyan dyan sa highway. Pero pag yung mga road na, yung mga tawag dyan inner road, wala. Naka-speed limit ang mga kotse. Dito kasi malawak yung paligid, hindi siya congested. Tapos magugulat ka na lang may usa sa harapan mo. Ganon. O kaya may raccoon na tumatawid. Ganon yung itsura rito eh. So ganito ang karaniwang setup ng kotse natin. Nasa likuran natin yung mga panlinis. Iyan. Hindi ko na dinoble check kasi yun ay lagi kong ginagawa. Pagka umuwi na ako, inaayos ko na ulit yung mga gamit, tapos nilalagay ko na dyan sa box, para pagka alis na ako maglilinis, bubuhatin ko na lang, kakarga ko na lang dito sa kotse. Ganun yung lagi kong setup. Mararamdaman ko pag may kulang, parang may kulang ganun, parang yung instinct ko, kaya hindi ako umaalis hanggang di ko na double check. Pero pag yung instinct ko ayos, parang okay, kumpleto, ayun, okay na, diretso na. Kasi minsan nangyari na sa akin, pagdating ko dun sa bahay, wala pala yung vacuum, hindi ko nadala. Yung pinaka-importante, hindi ko nadala. Pero naman yung nakauwi na ako, galing ako naglinis, yung vacuum naiwan ko dun sa bahay na nilinisan ko. Ang matindi no, nakaset up pa yung, nakakabit pa yung mga brush niya, yung mga hose niya. Binalikan ko kinabukasan eh. Tawa yung may-ari. Ano to mga ka-that's good? Itong video natin ngayon, a day in a life, parang ganun. A day in a life of a house cleaner. Pero ipapakita natin kung paano yung paglilinis natin ng bahay, ng isang bahay, isang buong bahay. Gandang bahay na ito. Tabi siya mismo ng lake. Tapos may hot tub. So gagawin natin lahat yun. Mula umpisa hanggang pagka
papunta tayo ngayon doon. Siguro meron pa tayong 20 minutes na drive. Kaya malapit na tayo mga ka-That's Good. Mga 5 minutes na lang nandun na tayo sa bahay na lilinisan natin ngayong araw. Ang ganda ng panahon, no? Tirik na tirik yung araw, ang liwanag ng paligid, pero malamig. 5 degrees Celsius tayo ngayon. Ganda ng lake, oh. Tabi tayo ng lake. Tayo tumatakbo ngayon. Dito na tayo. Ang lilinisan natin ngayon. Marada tayo ng ayos. Ayan, pasukin muna natin yung bahay. Ganito ang una kong ginagawa pagka pumapasok ako sa bahay. Tinitignan ko kung ano ang nangyari. Yung before and after. Kasi pipicturan ko muna. So titignan ko. Mukhang hindi sila masyadong hindi sila masyadong nagkalat ngayon. Okay, nagamit yung bed. Tayo kasi, yung cleaning company natin, naggagawa tayo ng bed, tsaka nag-wash tayo ng mga yan. Yan, ginagawa natin lahat, pati mga maid service. Ito naman, malinis din, hindi siya marumi. Tingnan natin yung kitchen, kung may laman. May laman yung dishwasher. So itong mga to, iaayos natin yan dun sa mga lagayan nila dito. Yung basura rito, wala. Yung sink, tignan natin. Chine-check. Ito yung ginagawa ko kasi pipicturan ko yan. Yung ref, bubuksan, titignan kung may laman, wala. Hindi nila ginamit. Wala rin. Tignan ko kung may laman yung washing. Meron. May laman yung washing. I-dryer natin yan. Tingnan natin. Ito, ginamit din tong bed na to. Tapos dito sa baba. Tingnan natin sa baba. Ginamit din to. Ginamit lahat yung bed. Yung washroom na to, maganda lang, hindi masyadong makalat. Hindi sila masyadong makalat ngayon. Bubuksan natin to para maliwanag yung loob. Diba? Ang ganda ng view. Tabi sila ng lake. Ito, buksan natin. Ayan. Tapos, titignan ko yung hot tub. Buksan ko rin muna to. Ayan. Ang ganda ng view nila, no? Tingnan natin tong hot tub. Kung malinis, yep. O medyo hindi siya malinis. Green siya konti. Tingnan natin yung pH level niya. Kompleto tayo dyan. Ito, pantingin ng pH level. Tapos lagyan natin ng chlorine. Tapos linisan natin. Ayan.
sigurado ang alkaline. Yan, pinaandar natin kasi nilagyan natin ng pampataas ng alkaline dahil mababa yung alkaline level niya. So 30 minutes yan, tapos balikan natin. Andarin muna. Yan. Isara natin para safe. Wala makapasok na bear. So pag ganyan, okay na. Check ko na yung mga room. Napicturan ko na rin. Pasok ko na yung mga panlinis. Yan, pag natanggalan natin yung mga beddings, lagay natin dito sa washing machine. Tapos yung nakasalang kanina doon na natapos na, nilagay ko na sa dryer. Ayan, lagyan natin ngayon ng sabon. Ito may nasira na cup. Hindi tayo nakasira nito kasi nandito lang siya. So i-re-report natin yan. Pipicturean ko tapos i-re-report. Ganyan pag may mga sira. Tsaka titignan ko kung may mga kulang. Halimbawa, ito marami pa naman dishwashing liquid dahil kakabili ko lang yan nung nakaraang linggo. Titignan ko yung mga supply na wala. May garbage bag pa, may kumpleto pa naman. Yan. I-report ko yung mga wala para mabili. Ayan, pag naiayos ko na yung mga dito, nailagay ko na doon. Tignan ko yan kung matagal pa naman. Tapos ko na rito, i-dusting dito, papunta rito. Ganito lang naman mag-dusting. Umpisahan mo lang sa right ng room pa ganun, paikot. Pag ganito, tapos palabas, papunta naman sa kabila. So ganun no. Umpisa sa taas, ayan. Nadusting lahat yan dahil yung alikabok. Yan, mga alikabok. Ginagamit natin yung feather. Ng ostrich. Balahibo ng ostrich. Ito ang magandang ginagamit ko na pang dusting. Yung balahibo ng ostrich. Pati likuran ng TV, ito lagi kong dinadusting to. Kaya wala na masyadong alikabok. Para hindi maipon. Ito mamaya pupunasan ko na yung ibabaw niya. Dinadusting ko lang yung mga nilinis na ito nung nakaraan kasi na deep clean na. Kaya dapat ma-maintain na lang yung
linis niya. Kasi pag di mo dinasting ng madalas tong mga to, titigas yung alikabok, magiging ano siya, matigas na dumi. Yan, ganun lang. Paikot yan buong bahay, dadasting. Lalo itong mga ito, mga ibabaw niyan, nililinis yan. Dinip clean ko na yan dati. Deep clean na yan dati noon. Kaya ngayon puro dusting lang, tapos punas. Ngayon tumunog na yung washing. Tapos na to, pero yung dryer hindi pa. So tatanggalin na rin natin to, tapos isasalang natin tong pangalawang salang. Dryer na lang tayo mamaya. Dito naman tayo sa washroom. Etong shower, na-maintain ko to, kaya wala na siyang watermarks. Yan ang maganda pag na-maintain mo yung glass. Hindi na tumitigas yung mga watermarks. Madali na lang linisan. Yan ang maganda pag na-deep clean mo siya. Hindi ka na mahirapan maglinis sa mga susunod na linis. Mas madali na siya. Kaya ang mahirap lagi yung unang linis kasi yun ang ano, madumi. Yan, sprayan natin ng SEP. Ito yung glass cleaner. Tsaka natin punasan. Yan, pag pinunasan mo ng ganito, yung mga dumi, mga fingerprints, kung anong mga tumalsik dyan, tumulo dyan, maalis. Yan. Maganda kasi rito sa set na to, strict pre siya. Wala siyang ano, watermarks pagka napunasan mo na. Pero ang ginagawa ko, dinodouble ko pa rin na ano, dinodoble ko na punasan ng glass, na yung pangpunas ng glass talaga. Tawag ko doon na miracle na pamunas. Yan. Kasi ang galing eh. Yan. Ito yung sinasabi ko na miracle na pamunas. Glass cloth microfiber technology. Oh, may technology pala to. Kaya pala maganda. Pag pinunas mo to sa glass, talagang kikintab yung glass eh. Tsaka mawawala yung mga guhit-guhit ng dinaanan ng basahan. Tapos kukunin niya lahat yung mga alikabok dyan sa glass. Pipick up niya, didikit lahat dito sa basahan. Kaya yan maganda dyan. Itong mga dito sa shower, talagang nililinisan natin to. Kaya hindi natin pinapaporma yung mga watermarks. Kailangan hindi sila tumigas dyan. Kaya namumuo pa lang sila. Dead ball na sila kagad. Parang ganun. Pantanggal talaga ng watermarks itong gamit natin. Hindi ito sabon. Parang ano siya, chemical solution. Iganon mo lang, wawalan mga watermarks. Tapos saka natin banlawan agad. Kasi hindi pwedeng patagalin yan dyan sa stainless dahil masisira. Sabi na balawan natin ng tubig, banlaw mabuti kagad. Hindi siya dapat tumagal. Madi-discoloring niya nga. Magkakaroon ng kulay na parang kalawang. Ayun, sabay tingnan natin yung labahan. Yun, natuyo na. Ganun, multitasking dito eh.
naglilinis ako ng washroom. Tapos pinapakinggan ko tong washing machine, dryer kung tutunog. Pagka tumunog, ibig sabihin tapos na. Pupuntahan ko na, kukunin ko na, tapos isasalang ko na sa dryer yung nandito sa baba. Yung nalabhan. Yan. Ganun. Tapos pag nagde-dryer pala tayo, nilalagyan natin nito pampabango, freshener. Yan, lagay natin dyan. Tapos meron tayong bola. Nilalagay rin yan para hindi magka-wrinkles yung mga tabahan natin. Ito ilalagay na natin dun. So yan, ang pangalawang salang. Tapos balik na naman tayo dun sa washroom. Tuloy natin yung paglilinis dito. Pupunasan na lang natin yan. Dahil binasa natin, tutuyuin natin. Itong salamin natin, ganun din. Sprayan natin yan. Yan. Tapos punasan natin itong fiber cloth para mawala yung mga marka-marka sa salamin. Yan o. Malabo pa. Ngayon, dudublehan natin itong magic cloth natin. Ako kay kintab yan. Ganda no. Pag napunasan na nito, kikintab na siya. Oh, linaw na. Itong mga sink naman, iba naman ang spray niyan. Ito naman, Clorox. Disinfectant naman to. Para talagang hindi makaporma naman yung mga germs dito. Mga virus, kumbaga. Yan, lahat yan. Disinfect natin lahat yan. Tapos, punasan natin ito. Yung unang punas, panglinis yan para tanggal yung dumi. Tapos, dudublein natin yan mamaya na punasan. Ganyan. Tapos, ito na yung final na. Pakintabin natin itong mga chrome niya. Yan. Pero wag masyado kasi baka matuklap naman itong chrome niya. Tapos, final natin. Yan, ganyan. Pag nawala na yung dumi, hindi natin nilalagyan yung mga pang pakintab talaga. Kasi hindi na natin trabaho yan. Linis lang tayo, hindi tayo restorer. Sunod natin itong bowl. Ang panlinis natin ng bowl, ito din, yung disinfectant natin. Tapos gagamit tayo ng towel. Sprayan natin para disinfect siya. Malinis naman, hindi siya yung maduming-madumi. Hindi kailangan ng matinding linis. Yan, ganyan. Gumagalaw-galaw na yung takip na ito. Kailangan maano ito, maigpitan. Ayun, maigpit na. So, tuloy ang punas. Yan, punasan. Ganito ang ginagawa namin paglilinis ng mga bowl. Hindi kami gumagamit ng ng basahan. Ginagamit namin ito para disposable na siya. Tatapon na. Ito naman ang gamit nating toilet bowl cleaner. Ayan. So, ilalagay lang natin yan. So, babad natin konti. Saka natin i-brush.
Ayan, malinis na. Tara natin. Sunod naman. Tapos, naayos na rin natin yung mga toilet naman. Ayan, malinis. Itong isang washroom dito sa baba, ganun din gagawin natin. Yung ginawa natin sa taas, ganun din. So, dinala na natin yung mga gamit dito. Tapos, tingnan natin yung hot tub kung kaya na yung alkaline level niya. So, lalagyan natin ng chlorine. Yan. Tapos, ito yung panlinis natin. Lagay na natin. Habang tumatakbo siya, naka-run yung jet niya. Lalagyan ko ng chlorine. Yan. Tapos, palutang-lutangin lang natin yan. May chlorine sa loob. So, paandarin natin ng mga 30 minutes para balikan natin, patayin na natin. Yan, mag-linis ng mag-maintain ng hot tub. Tapos, tingnan natin itong view. Magandang view. So, yan. Ngayon, sunod natin itong kitchen. So, papalit tayo ng bagong glove para malinis. So, madali lang linisan itong kitchen. Hindi naman masyadong ginamit. Punas-punasan lang natin itong mga ibabaw. Disinfect natin. Ang gamit naman natin dito, ito. Eco-friendly. Para friendly siya. Punas. Spray natin. Yan. Tsaka natin punasan. Tapon na natin ito. Yung nabasag. Punasan natin para malinisan. Mabuti. Ayan. Bilis lang to. Kasi ganda ng niya, no? Marble talaga. Oh. Pati itong kitchen towel ayusin natin para maganda yung itsura. Ito ay yung may-ari. Ayusin natin ganyan. Tapos, yun natin. Saan natin ipasok dito. So, ayan. Diba? Ganda. Ayan. Ayos. Oh. Ayan. Tapos, susunod na natin itupi yung mga towel na natuyo kanina. Ito yung mga una nating isinalang. Ngayon, gagawin natin siyang pabilog para ready na. Siyempre, pinunasan muna natin mabuti itong itong mesa natin. Bilog na siya. Mainit dito sa loob dahil naka-heater tayo. Pero okay lang. Kaysa naman malamig. Pagka tinaasan ay binaba natin yung temperature. Dito sa loob 20 degrees Celsius.
ang temperature natin. Kaya pinagpapawisan ako. Pagka nagtatrabaho ka, 20 degrees, mainit yun. Pero kapag ka nasa labas ka, malamig yun. Pero sa labas ngayon, 5 degrees Celsius. Malamig ngayon. Sobrang lamig. Ganito daw kasi pagka nagpapalit ng season. Sa March 18, spring na. Sa March 18. So, Lunes next week. Spring na. Galing no? Kaya naayos ko na yung mga bed yan. Okay na. So magba-vacuum na ako. Ayan, i-map naman natin ngayon. Ito ang gamit nating map ngayon, yung manual. Hindi nating dala yung steam map natin. Ginamit kong map dito para dalawang silbi nito para makita ko mabuti yung sahig. Kung may sira, ganun. Tine-check ko na rin kung may sira yung sahig. Pag may sira, i-report natin. Kaya pauwi na tayo mga ka-That's Good. Naabot na tayo ng gabi dahil ganun kabilis magpalit ng araw dito tsaka gabi. Kanina pagpunta ko direct pa yung araw. Ngayon pag uwi ko gabi na. Sa bagay, pagka ito malapit na ang summer, hahaba na yung araw. Mga ganitong oras, parang tanghali pa pag summer. Pauwi na tayo ngayon, natapos na yung linis natin. So maya na tayo kumain ng hapunan. Dahil dito, pagka naglilinis ka,
ikaw ang gagawa ng oras ng kain. Sabi ng iba, wala sa tamang oras yung kain, parang ganun. Pero sa akin kasi wala namang tamang oras o baling oras ng kain eh. Bahala ka kung anong oras mo gustong kumain. Kahit mag-almusal ka ng alas 12 ng tanghali, kung yun ang trip mo, okay lang, di ba? Kaya minsan sa sasakyan na ako kumakain. Pero lagi akong may rito kutkutin, mga nuts ganyan. Ganun dito sa Canada. Dahil wala ka namang ibang gagawin. Anong gagawin mo kundi magtrabaho? Hindi naman pwede ang tambay dito. Pangit naman nun magtambay ka mag-isa, di ba? Magtrabaho ka na lang kaysa tumambay ka mag-isa. Hindi kagaya sa Pilipinas, pag sinabing tambay, talagang ang dami nyo, umpukan talaga. Maya-maya may itatayo na dyan sa gitna, di ba? Gin bilog, maya-maya may pulutan na, ganun eh. Dito, hindi eh. Hindi pwedeng tumambay dito, kailangan puro trabaho rito. So yan, pauwi na tayo mga ka-That's Good. Shout out ulit kay Pre Glenn Rodrigo tsaka kay Shen. Yan, mga kaibigan natin dito sa Kelowna. Ito ang a day in the life of a house cleaner here in Canada. Yan. Pero itong nilinisan kasi natin ngayon, mga ka-That's Good, vacation rental. Kaya kumbaga matrabaho. Maganda lang, wala kang bantay, wala yung may-ari. Madalas kasi mga nililinisan namin, nandun yung mga may-ari ng bahay. Kasi kadalasan, karamihan ng mga tao rito sa bahay nagtatrabaho, meron silang office sa bahay. So ayan, maraming salamat mga ka-That's Good.